investment in associate, blah, blah. investment in associate. Okay, alright. Wait, tama yan. Dito naman sa investment in bonds, we have the financial. Buti na lang walang associate. Buti na lang walang associates dito. Alright, bagong topic naman tayo ngayon. And this time, we are going to discuss about investment. So sa video lecture na ito, ang pag-uusapan natin ay ang overview ng investment. This is very important kung gusto mong malaman ang buong investment. Una sa lahat, gusto ko po munang pasalamatan lahat po kayo na nanonood ng aking video lectures. Salamat din po at dumadami ang aking mga subscribers. Maraming salamat po sa inyo. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, mag-subscribe na po kayo. So, on this video, we are going to talk about the overview of an investment. This is very important kasi ito ang magiging foundation mo para maintindihan natin ang investment. So, mag-uumpisa tayo sa tatlong klase ng business. Yung tatlong klaseng business na ito ay we have our single proprietorship, our partnership, at saka ng corporations. Sa single proprietorship, sa single proprietorship, isa lang nagmamay-ari ng isang business. Isa lang ang nagmamay-ari ng business sa single proprietorship. Itong taong ito, ang tawag sa kanya ay owner. Si owner, pwede siyang mag-contribute sa business ng cash, ng property, plant, and equipment, at iba pang mga pwede niyang i-contribute sa business para magamit ito ng business. And the accounting equations for the single proprietorship is asset is equal to your liabilities plus the owner's capital. So, yan po ang equation ng single proprietorship. So, sa partnership naman ay ganito. Sa partnership naman, ang nagmamay-ari ng business sa partnership ay at least 2 tao. So, sa illustrations natin ay 3 sila. Tawag sa kanila ay partners. So, itong partners, pwede silang mag-contribute din ng cash or property, plant, and equipment na i-contribute nila sa business na pwedeng gamitin ng kanilang business. At pwede din silang mag-contribute ng iba pang mga asset na pwedeng gamitin ng kanilang business. At least 2 tao ang nagmamay-ari ng business para matawag na partnership. So yung mga kino-contribute ng mga partners para sa business, yan ang magiging capital ng business at yan ang gagamitin niya para sa operations ng business. Ganon din sa single proprietorship, yung cash at yung mga properties and equipment na i-contribute niya sa business, yun ang gagamitin ng business para umikot ang operations ng kanyang business. So, sa accounting equations naman ng partnership, it's the same as asset equal to liabilities plus the partner's capital. Yan po ang ating equations for partnership. Sa corporations naman ay ganito. So, sa corporations naman, nag-i-issue ang corporations na tinatawag na shares of stock. Doon nila kinukuha ang kanilang capital para sa business. So, the corporation issues a shares of stock. At itong mga tao or yung mga businesses na bumibili ng kanilang shares ng corporations, ang tawag sa kanila ay stockholders. So, C corporations, nag-i-issue siya ng shares of stock. Doon siya nagpo-pull ng kanyang capital para sa operations ng corporations. Ang mga taong bumibili ng kanilang mga shares o mga businesses na bumibili ng kanilang shares, ang tawag sa kanila ay stockholders.
So aside from the shares na ini-issue ng corporations para makalikom siya ng kanyang capital, nag-i-issue din siya ng tinatawag na bonds. Itong mga taong bumibili ng bonds ng corporation, ang tawag sa kanila ay bondholders. So sa corporations, nag-i-issue din siya ng tinatawag na bonds para makalikom siya ng capital para sa operations ng corporation. At ang tawag mo sa mga tao or businesses na bumibili ng kanyang bonds, ang tawag sa kanila ay bondholders. So, sa corporations, pwedeng mag-invest. So, yung mga bumibili ng shares of stock ni corporations or ng bonds ng corporations, ang tawag mo sa kanila ay investors. Alright? Si corporations, ang tawag niya sa mga investors na ito kapag shares of stock ang binili stockholders. Mga tao, mga businesses na bumili ng kanyang bonds, ang tawag ni corporation sa kanila ay bondholders. And the equations for the corporation is asset is equal to the liabilities plus your stockholders' equity. So, the equations for corporations is asset is equal to liabilities plus your stockholders' equity. So, ito po yung tatlong klase ng businesses. So, we have the single proprietorship, yung owner nag-contribute ng cash or other assets na pwedeng gamitin ng business niya. The accounting equation is asset is equal to the liabilities plus the owner's capital. Sa partnership naman, kailangan at least dalawa ang partners to be called as partnership. Tawag sa kanila ay partners. So, itong tatlong ito pwedeng mag-contribute ng kanilang cash or other assets para sa operations ng business. So, yun ang magiging capital ng business para sa kanyang operations. Alright? And the equations for the partnership is asset is equal to the liability plus the partner's capital. Dito naman sa corporations, si corporation nag-i-issue siya ng shares of stocks at ng bonds para makalikom siya ng capital na gagamitin niya sa kanyang operations. Itong mga tao at businesses na nag-invest ng pera nila or bumili ng kanilang shares of stocks, ang tawag sa kanila ay stockholders or shareholders. Ito namang mga tao at mga businesses, ang tawag sa kanila ay bondholders. Ang accounting equations ng corporations is asset is equal to the liability plus the stockholders' equity. Dahil investment ang pag-uusapan natin, nasa books tayo ng mga investors. Itong mga businesses na pwedeng mag-invest sa corporations ay pwedeng single proprietorship, pwedeng partnership, at pwedeng isa ring corporations na pwedeng mag-invest sa isa pang corporations. Pero ang corporations ay hindi pwedeng maging partner sa isang partnership. Paano nga ba nag-uumpisa ang account na investment? Ganito yan. So, paano nga ba nag-uumpisa itong investment account na ito? When a person or a company called the investor invest money to a corporation called the investee, so when a company called the investor invests money to another corporation, doon nag-uumpisa ang investment. So, mayroon tayong dalawang klaseng investments. Itong tinatawag na equity securities at saka ng debt securities. Yung equity securities, yan po yung shares of stocks ng corporation. At yung debt securities naman, yan po yung bonds ng corporation. Sa shares of stock, ang tawag mo sa mga taong nag-i-invest, shareholders or stockholders. Ang tawag mo naman sa mga taong, yung mga investors na bumili ng bonds ni corporations, ang tawag sa kanila ay bondholders. Sa books naman ng investee or ng corporations, yung inisyo niya na shares of stocks kay investor, nire-record niya yan sa kanyang stockholders' equity.
Sa books naman ng investee or ng corporations, yung mga in-issue niya na bonds kay investor, nire-record niya yan sa kanyang liabilities, specifically sa kanyang non-current liabilities. Ang tawag mo po dito sa issuance of the shares kay investor ay ownership interest. Dito naman sa in-issue ni investee na bonds sa bondholders, ang tawag mo sa relationship nilang dalawa ay creditor relationship. So, ang ibig sabihin, si investee, meron siyang utang kay investor on the books of the investee. Dito sa shares of stock, si investor, meron siyang portion na interest kay investee. Dito naman sa bondholders, si investee, meron siyang utang sa kanila. So, creditor relationship, ang tawag mo doon. Dito naman sa equity securities, ang proof ni investor na siya ay shareholders or stockholders ni corporation ay meron siyang tinatawag na share certificate. Kagaya nito. So, ang kanyang proof na siya ay may portion sa shares ni investee ay yung share certificates na yan. Dito naman sa bondholders, ang proof ng bondholders na sila ay bondholder ng investee or ng corporations ay meron din silang tinatawag na bond certificate. So, kasama nitong bond certificate na ito, ang tinatawag na bond indentures. Ito po yung mga agreements na nakasaad doon sa bonds kung magkano ang interest na babayaran at kung magkano ang principal na babayaran sa bondholders. Now, ano naman ang benefit ng investor sa pag-purchase niya ng shares of stocks ni investee? Isa sa mga benefits ng mga shareholders sa stocks ay itong tinatawag nilang dividends. So, kapag kumita si corporation sa kanyang business, nagdi-declare siya ng dividends. Yan ang income ng mga shareholders from the operations of the business. Ito namang si bondholder, ang benefit niya or ang kinikita niya dito sa pag-invest niya or pag-purchase niya ng bonds ni investee ay interest income. Dahil creditor relationship ang bondholder at saka ng si investee, magbabayad siya ng interest kay bondholders. So, yan po ang benefit ng investor. Sa shares of stock, nire-record ni investor as investment in equity. Sa books naman ni investee, yung mga in-issue niya na shares, it's either recorded as ordinary shares or preference shares. Sa bondholder naman, sa kanilang books, nire-record nila ito as investment in bonds. Then, sa books naman ni investee, itong mga in-issue niyang bonds kay investor, sa books niya ay nire-record niya as bonds payable. So, ito po ang overview natin ng kung paano nag-uumpisa ang investment na account. So, a person or a company called the investor invests money to another corporations called the investee. The investee can issue what we call equity securities or debt securities. Sa equity securities, yan po ang mga shares of stocks na ini-issue ni investee or ng corporations. At sa debt securities naman, yan po yung mga bonds na ini-issue ni corporations. Ang proof ng investor sa kanyang shares of stocks ay tinatawag na share certificate. At sa bonds naman ay bond certificates together with the bond indentures. Dito naman sa equity securities, one of the benefits ng investor dito sa equity security ay yung tinatawag na dividend income. So kapag kumita si investee or ng corporations, nagdi-declare siya ng dividend at sa part ni investor, yan ang magiging dividend income niya from investing this money. Sa bonds naman, ang investee ay obligado na magbayad ng interest at yan
ang benefit naman ng ating mga bondholders ay ang interest income. On the books of the investor, sa shareholders or stockholders, sa kanilang books, kinaklasify niyan as an investment in equity. Sa bondholders naman, yan po ay ang kanilang investment in bonds. Sa part naman ng corporations, yung initial niya na shares of stock kay investor, nire-record niya yan sa kanyang stockholders equity. There are two kinds of shares. We have the ordinary shares at saka yung preference shares. Then, sa bonds naman, nire-record ni investee or ng corporations ang kanyang initial bonds sa investor sa kanyang liabilities. At nire-record niya yan as bonds payable. So, ganito po nag-uumpisa ang investment. Dahil investments ang pag-uusapan natin, nasa books tayo ng mga investors. Alright? Wala tayo sa books ng investee. So, kung pag-uusapan natin ay stockholders equity, then nasa books tayo ng investee. Or liabilities or bonds payable ang pag-uusapan natin, nasa books tayo ng invest. Since investment ang pag-uusapan natin, nasa books tayo ng investor. So, ano nga ba itong investment in equity at saka investment in bonds? Ganito yan. So, ito na nga po yung ating investment in equity at investment in bonds. Susulat ko dito yung mga classifications nila. So, sa investment in equity, ito po yung ating equity securities, yung shares of stocks natin. Dito naman sa investment in bonds, ito po yung ating debt securities, mga bonds na pinurchase ng investor. So, maraming klase itong investment in equity at marami din klase itong investment in bonds. So, depende ito sa business model ng investor. Ang business model, ito yung intention ng company or ng investor, intention or reason kung bakit siya nag-i-invest ng kanyang money sa corporations. So, kung ang reason niya or intention niya ay mag-purchase ng shares of stock ng corporations and eventually ibibenta niya kaagad ito kapag mataas na ang market value ng shares of stock or ng bonds na yon. Kapag ang business model naman ng company or ng investor ay i-hold niya itong shares of stock or ng bonds in a longer time, then iba rin ang classification niyan sa intention mo na ibenta ito kaagad. So let me write down the classifications of the investment in equity at ng investment in bonds. On investment in equity, we have the financial asset held for trading or also known as trading securities. We have a financial asset measured at fair value through profit or loss. Then we have financial asset measured at fair value through OCI or what we called other comprehensive income. We have investment in associates, investment in subsidiary, investment in unquoted equity securities. Alright, dito naman sa investment in bonds, we have our financial asset held for trading or also known as the trading securities, financial asset measured at fair value through profit or loss, financial asset measured at fair value through other comprehensive income, at itong financial asset at amortized cost. So ano ba itong tinatawag na financial asset? Financial asset is any asset that is cash, a contractual right to receive cash, or an equity instrument of another entity. So itong investment in equity natin, this is qualified as a financial asset. Ito namang investment in bonds, this is a contractual right to receive cash. So kapag nag-mature na ang bonds na ito, pwede na natin kolektahin sa investee or sa corporations. Alright? So this is also qualified as a financial asset. Other examples of financial assets are notes receivable, accounts receivable, loans receivable. Yung mga yun ay mga contractual
equal rights to receive cash from the other company. Those are also qualified as a financial asset. Kung ang reasons or intention niya, ang business model niya ay para ibenta ito in the near future, then we classify this investment into a financial asset held for trading. Or pwede rin nating i-classify ito as a financial asset measured at fair value through profit or loss. Parehas lang yan. Pag ang intention mo naman or business model mo naman ay para i-hold itong securities na ito in a longer time, then pwede nating i-classify itong securities na ito under financial assets measured at fair value through other comprehensive income. Dito sa investment in equity, if you remember, between the investors and the investee, the investor has an ownership interest on the corporations. Anong ibig sabihin nun? Parang pizza lang yan. Ito yung buong corporations. Kung ang corporation na ito ay authorized siyang mag-issue ng shares of stock. So let's say for example, itong corporation na ito, let's say for example, 1 million of shares of stocks. For example, bumili ka ng 10,000 na shares of stock ng corporation na ito. So, 10,000 over the 1 million, ang ibig sabihin, meron kang 1% ownership interest dito sa corporations na ito. Kapag bumili ka ng less than 20% of the corporation shares of stocks, ang accounting treatment mo dyan, itong tatlong ito. Alright? Kapag bumili ka naman ng shares of stock ng corporation, more than 20% up to 50%, then yan po ay ika-classify na natin as investment in associates. Okay? At pag-uusapan natin yan pagdating natin sa topic natin. Kapag ang binili mo naman na shares of stock ng corporations is 51%, and above, then you will classify that investment as investment in subsidiary. Pag-uusapan natin yan sa AFAR. Ang investment in equity or securities, ito yung nagpo-purchase ka ng shares of stocks ng corporation. Ang equity securities ay mayroong ownership interest itong investor dito sa corporation. Kapag bumili ka below 20%, ang treatment mo dyan is pwedeng itong tatlong classifications na ito. Alright? Depende sa business model mo or intention mo or reason mo kung bakit ka nag-i-invest. Pero kapag ang binili mo naman ay 20% up to 50% of the corporation shares of stock, then ang classifications ng investment mo na yan ay investment in associates na siya. Dito naman, kapag above 50%, bumili ka na ng 51% and above ng corporation shares of stock, classified na yan as investment in subsidiary. Ito namang investment in unquoted equity securities ay also pag-uusapan natin in a separate video. At meron pa tayong mga ibang klase ng investment. Aside from our investment in equity and investment in bonds, meron pa tayong other investment. Ito ang mga other investments. Investment in properties. Kapag nag-invest ka ng land, ng build, yan ay investment in properties. Investment in funds. Investment in joint venture. Pag-uusapan natin in individual video lectures natin. My next video will talk about the investment in equity na tatlong classifications na ito at investment in bonds na tatlong classifications na ito. I'll see you in my next video. Alright. Ay, Jesus.